di nila nararamdaman na nagbabago para sa kabutihan ang kanilang buhay. Parehas pa rin. Dekada na, ganun lang ng ganun, hindi nagbabago. So, walang sense of hope and progress. Walang sense na sinusubukan ko silang ma-inspire na meron pagbabago. Tingin ko, paniwala ko, at kinukumbinsi ko sila kung meron bagong liderato. Kasi 15 taon na silang namamayagpag dito sa ating probinsya. Pareho pa rin ang storya eh. Ang kanilang sopa hindi nagbabago. Mula nung panahon ng tatay hanggang ngayon, ganun pa rin ang sopa nila. In fact, nung 2 huling sopa, hindi na nga sila nagbigay ng sopa. No? Wala nang sopa. Ibig sabihin, ano bang supposed to be ipapahayag mo sa taong bayan? Ano ba estado ng iyong probinsya? Ikaw ang nagmamaneho eh. Dapat masabi mo, ano ba ang plano mo? Eh, wala silang plano eh. That's more of the same, more of the same. Pagod na po ang tao sa more of the same. Gusto po nila ng pagbabago. So, gusto lang nila na yung mag-o-offer ng pagbabago ay kredible. Pwedeng paniwalaan. May preba kami ni Imon Mondico eh. Ang preba namin yung magandang nangyayari sa 5th District ng Pangasinan. Kay Mark Juanco, may asenso at may pagbabago. Mark my words.